at kay Sir Willipat. Thank you. Ligay sa pilik ko. Gumatang yung tidua. Yung mga isa, Gerdelson ko.
Ini Camila.
Mata mante eyes. Mata mante eyes. Eyes. Ikaw, nasa mga eyes. Isa lang. Ay, duwan yan. Yan, pagkakot ito.
langkit.
ako!
Stroll, nakauwi na pala siya.
Ang mediante paraka. Wala.
Ay, kanya isa na.